Okay, it's November 24 22. So may lechon tayo bukas maaga. Umaga ang lechon natin bukas, Wednesday, bago pumasok. Alas 9 ang pick up. So bili muna tayo ng ano, pangsahog. Cebu City. Tara, let's. Yan. Isang box nga ng tumas, malalaki. Tingnan ko. Oo. The usual na order ko sa'yo. Isang box na lang tayo. Ito lang dumating kahapon eh. Ayun no. Yung malaki. Oh, yung malaki. Christmas na. Basta na, pagilagay na lang sa box. Oh, nakay. Pusa. Ay, ito na kayo. Kala ito di box. Ito yung orchid, yung kalbuta na malamisan. Nariga, lakay kasakit. Pusa. Anong handa mo tatay dito lakay? Agluto ha ka. Lechon. Gawin na. Oo. Mahalak sa stakan na kayo. Sige boss yan. Ay, Ilocano yan. Si... Oo. Pati yung nakakasal gano'n. Sige boss. Pasasok na nga mo nga. Basta hindi ka mag-iimot namin. Hindi, mabay na kami pa eh. Siyempre, Ba, naka 1 year ka na yan? ompay. Oo. 1 year ka pa yung karag. Ito no, 1 year mo. Huli na, luluto may kastahan. Bueno, dahil din sa inyo eh. Oo. Mabalin mo siguro lakay. Ako ba't di kaso dati ka ma-America? Oo. Basta, ako magkinal kalaban mo. Di ba? Lakay. Isend ko to generation making ka. Bueno, kaya habang kuha pa. Ito Jeff L.A. Suna. Hindi ka makakota. Per oras pa. Kung hindi ako talo, duwa taon na. Danang saluyot. Panglit. Di mo kumatang. Pag mag-birthday si sister, papalikod dito yan. Oo, syempre. Oo. Siya lang ang Lemongrass dito, putol ng ano, no? walang dahon. Ha? Walang dahon. Wala na, no? Oo. Ito na lang, ganyan na lang. Ganun, Yan no? ang ilalagay mo. Walang dahon eh. Pipitin ko na lang. Okay. Relax. What is the code of this? 222. How much? I call it set. Okay, let's go. Uwi na tayo. Okay na yung ating pang-lechon hanggang Sabado. Okay, babush. Seafood City. Let's go. Pang-lechon. Okay, let's go. Uwi na tayo. Okay na yung ating pang-lechon hanggang Sabado. Okay, babush. Kaya mo lang kami. Nasa kitchen. Nagtrabaho. Tagalog. Nagtrabaho kasi sa Mount Sinai dati. Sa New York kasi. Habang nandun pa si Richard. Tawag, bigay niya yung Dayatari. resume niya. Nung nagbakasyon ako dito, eksakto naman may tanggapan niya. Sabi ng tiyahin ko, ano gusto mo yan? Di naman ako mapili eh. Oh, sige laban. Ganun kasi ako Ano may Okay. kaysa standby, di ba? Yeah. Pwede ka, curious ka sa food eh. Si kung si Richard sa baba, habang nandun pa siya. Kilala ko yun sa food. So, bigay mo sa akin yung ano. kitchen ako. Hindi ka kasi Nung una, taga-deliver kami. Nung binago na yung system dun sa amin, kasi nagreklamo yung mga pasyente dahil syempre alam mo yung mga, di ba, ready to cook na yung mga katulad ng mga itlog, di ba? Parang Oo. ini-scoop lang yun eh. Gusto nila hot
hot food na ngayon. Mhm. Kaya ang ginawa, niluluto na namin. Tapos bago i-serve dun sa kanila. Kasi meron naman yung mga hostess kung tawagin, yung mga magdi-deliver na doon. Kasi napunta na ako sa sa cold room, yung sa salad. Ako na yung tagagawa. Daming pasyente doon, siguro mga pinapakain ko everyday mga nasa 1,200. Hospital yun, ano? Oo. Malaki sa Oo, sa sabi kasi, Manhattan. nasa yung number ko. Ikaw naman. Sige, susunod naantay daw niya 1 year. Pwede na kahit huwag mo nantayin. sa bagay. Tapos Basta nandiyan ka lang, huwag ka munang alis. Pag hanggang di ka, naano na ako. Oo nga. pag sure ball na. At least naibigay mo na sa akin yung resume mo. Oy, sesend ko nga sa'yo. Send mo sa akin. Yung sa email. Kasi minsan kasi inahatid ko siya eh. Natsatsambahan ko yun, nag-yosi din yun. si Rich sa labas pagka Ang ganda ng mo. Sa Costco mo binili yan? Hindi, online lakay. Magkano ang kuha mo? 689. Mahal pa rin ano? Mas mahal para sa online. Sa Costco. Siguro, pero ewan ko, meron din daw sa Costco, pero iba eh. Yung Ito ibang klase to, no? Oo. Kasi dito lang ako eh. Sa may Alondra, Magandyan lang ako eh. Alam mo, magsasakyan pa ako eh. Yeah, okay na yan. Lapit-lapit na. Saka ka na kumuha ng mo. Ng mo. Hindi. Ito nga second hand eh. Oo. Yung isa wala na, binigay na namin isa. At See? least. Sige, lakay Alam mo, saan ba kayo dito? Ito lang sa ito yung likod. Lakewood. Dun yung tsahin ko eh. Nurse siya dun, yung Lakewood. Yung may ospital dun, di ba te? Yun. Nurse din yung auntie ko eh. Dun din sa... Kaya lang, retired na siya. Yung driver's license mo ya? Ada. Sige. Ano? Kaya lang- Hindi pasok mo rito eh. Ha? Hindi pasok mo. 6 days ako dyan eh. 60. Oo. Busy kayo, no? Oo. Pero Monday, off ako Monday. Wala ka rin yung magkasawa dito. Maliit lang pe. Wala akong nga benefits pa dyan eh. Kaya Yun, pinagtsatsagaan ko na. Kaya ayos naman sila kasama. Kaya lang, siyempre. Kung pang sarili ko, okay lang. Oo. Pero kung yung may pamilya ka, hindi May pamilya ka na pa dito? Asawa? umuwi siya eh. Nandun sa Pilipinas. Ilocos din siya eh. Ilocos din? Sa Ilocos, Oo. oo. Wala kami pang anak. Bago lang kasi Bakit kami. mo ayaw niya dito? Umuwi ayaw niya yata muna. Sabi ko kasi nakikitira lang ako dyan. Nahiya naman ako, dalawa na kami ampo. Stable ka ba yan? Mag-stable muna ako. Yeah. Pagka puno ulit siya. Mas stable. Mas Saka yung benefits mo. yun nga. Kung umuwi ka man. Oo nga. Kung uwi ka man, meron kang No, yung isa pa yun, no, di ba? Tapos ano mo lang, entry point mo lang, pwede kang umalis. Gusto mo mag-transport kahit naghahatid ng mga, kasi mas malaki ang sahod nila. Yung sa transport na, no? Hindi, yung nag-aano ng Mga pasyente, Oh, yeah, yung access ride kung tawagin Parang niya sa... Hindi, sa loob ka lang naman para maghahatid Transporter ka. lang Hindi pasyente iba yung iyaano mo. Oo. Oo, transporter. Maganda yun. mas malaki yung benefit. Kung may nakakausap ka ba doon pagka ano? Pero mas maganda siya sa food eh. Kasi may 8 years na siyang experience sa food eh. Mas maganda Kung may mga nadadaan. Hindi, kahit transporter, okay din yung Okay lakay. din sa'yo? Ibig Oo. sabihin, once na nakapasok ka na sa car, Kahit ano, Kahit Kahit ano. maganda nga. Madali ka na. Ganun yung ginagawa ng mga kasama ko dati. Stepping stone. Doon muna sila sa Yeah. 2005 nandito. Isa na rin. Oo. Bakit hindi pinag-aral na lang? Yun nga, gusto nga. Ngayon, nag-aaral culinary ngayon. Kumukuha ng culinary. Sa Oo. Dito yung muntang pag LBA na na. Balin to. Barbari. Oriya kaslakan niya. Taga-droti dito. Dara, naglakaw. Maganda yan. Maganda yung ano na yan. Basta mo lilipatan di ko ang mo kanyak ta siya ora siya ora ito ka pa lang steady. Roya niya. Uy kita ada ben na po mo man eh. Hindi. Saan ka sa ano? Ilocos Ganda yung yung father ko. Mother ko, Batangas. Oh yan, malapit lang Mindoro. Oo. Ano ka pala Batanggin? Mama, iba yung usapan eh. Sa Nagbakasyon lang talaga ako dito. Ayaw ko na sana bumalik. Dahil nga, kahit pa paano, may konting business naman yung misis ko doon. Kaya lang, Mas maganda pa rin dito. oo, iba pa rin nga dito. Sabi ng mga kapatid ko, sira, sayang lang yung ano mo eh. Tapos,
eh paano kung hindi kumita yung business mo dyan, no? Di, At least dito kung maka 10 years ka lang, mayroon ka ng Oo. pension. Ayun, ako naman lagpas na. Oh, let's go. 8 plus ano ka na eh. Pero iba Oo. pa rin dito ang... Kaya lang, pwede ang ka kuwang ko, syempre bata pa naman ako, di sayang at least nag-accumulate yung ano nun, di ba? mas malaki ang Oo. pension. At saka mas maganda dito sa atin pag dun, pag... Tsaka maganda dito sa nagkasakit LA, ka eh. ang maganda lang dito sa LA, maganda yung weather. Oh, Saan ka yeah. magaling? New Wait, York. New York Ay, yan. lamig. Grabe. Oo. Doon kasi, malaki nga kitaan doon. Pero napupunta rin lahat Standard sa, of, yung, pagkain, standard yung of lalo living. na sa upa. Magbiro mo, Yeah. dati nung kwarto lang kami, dalaw na kami. Tuto na yun. Kwarto lang. Bahay na, no? Yeah. Para ka nagbahay. Oo. Nung una nagsimula ako, So, magkano ang renta mo dyan? 1800. Wala lakay. Ay, ayos. Kaya nga ang maganda eh, dahil tsahin ko nga, dahil di tatang ko. Okay. Nagbibigay Malagay ako, ayaw tanggapin. Ikunin mo yun. Kunwari, ano, kasi may bayad ka eh. yung Kaya paigid mo. na yun, kunyari, wala, Paigid mo. na nawala na sa'yo, itago mo. Yun nga, iniipon ko nga. Para te. mamaya, Bilang niya eh. malaman mo, makabili ka na ng Oo. bahay. Hindi mo alam, di ba? Oo. Ang Ang alakati ko. lakasan lang rin ang loob. Oh, ngayon, siguro mga nakaipon na ako ng mga 8,000. April lang ako nagsimula. Basta ano, buti may kamag-anak na gano'n Ayun, kasi no. ibang kamag-anak Oo. ay pagbayaran. Mabait Ilocano yung- mat lang. Ilocano. Oh, syempre, kapatid ng Ay, tatay kapatid, ko. kapatid mo Oo. Pero yun, pinag-aral kasi ng tatay ko yun. Oo. Panganay kasi yung father ko eh, mas matanda eh, pinag-aral. Siguro tumatanaw din ng ano. Siyempre, oo. Ayaw naman niya akong singi. Sabi ko, ante, bumibili nga ako ng bigas o whatever Yeah, na parang ano. gano'n na lang. Hindi, binabayaran pa rin ako, te. Sabi ko, wag nan, te. Hindi. Yan ang share ko. Alam mo, sabi sa akin, Idulin as mo. i-ano mo na lang yan. Pagka mas marami na pera mo, saka mo kami libre. O, Yun, biro mo, libre mo. napakabait. Libre mo, di ko, Sa bahay. Mag-asawa lang. Oo, walang anak. May anak siya. Pero may sarili. Yung, nurse din. Nurse din yung anak niya. Oo. Do- Maayos Okay na naman sila. ang Oo, bahay. mga established na. Yung dalawa nurse niyang anak eh. Yung anak nga niya, binilan niya nga ng bahay eh. Oo. May pera yung mag-asawa. Kaya lang, siyempre. Retired na silang dalawa. Oo, retired. Pero yung asawa niya hindi nagtrabaho dito dahil may diabetic eh. Yung lalaki, Oo. yung chewing ko. That's good, at least na. Oo. Ako nang tumira din ako doon sa auntie ko, hindi niya ako pinagbayad. Oo, may ganun kasi Sabi niya, minsan. ipunin mo Oo. para makabili kayo ng bahay. Ayaw niya yung yung ganun na. Wag ka na kasi dati siguro ako lakay eh. Yung sinabi mo. Oo. eh, Marami akong regrets sa buhay. Kaya lang sabi niya, tumatanda ka na, hindi ka na bumabata. Eh, kaya Hindi ka na rin kaya kami hindi ka na rin naghiwalay ng bumabata. misis ko. Hindi ka na rin bumabata. Oh, hindi na. Hindi. Mas nakakaloko din ang Oo. sukal eh. Oo, loko yan. Pag, ako Grabe ako dati ate. Ano yung casino? Lahat eh. Casino, underground casino. Kainin ka nun. Oo. Dun sa New York, ang daming Marami din yung sugaran doon. grabe dun, mga Pilipino dun. Alaga. Kala ko Sabihin sabi. mo lahat kaya, kumbaga, back to zero ko ngayon. Kaya kahit anong trabaho, I don't care, At di ba? least ano ka, kumbaga hindi ka, okay ka kahit na saan ka magpunta pag wala kang siyempre. Oo. Hindi katulad ng iba na hindi naman tayo maanak mayaman eh. Sanay simpleng- tayo. Oo, simpleng laking probinsya naman ako, di walang problema naman sa akin. Kaya lang, Naka syempre. 8 months ka na dito, ano? Ay. Oh yeah, April, 8 months na. Kaya lang kaya ada mo gusto Kasi wala bilang mo. Kasi walang eh. Kaaway ka dyan dad eh. Wala na yon. Natanggal na eh. Natanggal na? Oo, kasi may mga hama nag-iisang nga ako ha. Na kasi ngayon nakangako ano Hindi, si Daan. siguro ano yun men, yung problematic. Hindi, pero dapat pag ano, wag mong pagpapakita ng ganun. Oo. Customer service ka, yun ang tandaan mo Yeah, pagka... Correct yun. Dapat Pero ang ako- isim-isim ka lang. Ako lang ayun. Yan, di katangam! Kung kuha na kanya ka kasi, ayan, bossing, ayan. Ito tayo, kung bugta-bugta ka na ka ma, okay na. Uy, nakasela ka eh. Akala Uy, nila Ilocano eh. Oo, kasi musika kahit ka. Oh, hindi ganun kami mabait kami. Kasi mabait, hindi naman kami palaway. Pero kung para ka nakalalaki, ibang usapan Ikaw, buta, wag ko pa ikaw, bossen. Okay. O palo pro, kasi Kaya dati ganun, sa ganun. Manao, amin yung kwesta ka na, anata, no kita nakatinig ko, kasi Yung mga yan, yung mga ano na. hindi kita duma. Nung una, siyempre tinatanong kung may papel ako. Kasi galing ako Pilipinas eh. Yung pinakakiramdaman ko lang.
Hindi na mo nga Nagpapalika ba? galing ka New York. Oo. Apay nabayag ka to. Sabi ko, bakit matagal ka na rito? Oh, 3 years na. Matagal ka na rin pala rito. Mm. Ikaw, saan ka galing? Galing akong Pilipinas eh. Sabi ganun. Galing akong Pilipinas. Siyempre, ako, ayaw ko naman magyabang o whatever. Hindi, nakita niyo yung passport ko. Sabi naman, ito mga datihan na, ito, tignan mo yung social security naman, ganit-ganit na. Ito yung mga batido na rito. Sabi, galing ka pala ng New York. Oh. New York pa. Oo. Ah, Sabi ko, kung kayo yung mga loko, mas loko roon mga tao doon. Oo. Hindi ko alam ganun palang ano doon. Ano? Oh, grabe doon. Doon, ang maganda lang sa New York, 24/7 ng transportation. Kahit hindi mo nga ginagamit ng sasakyan doon eh. Oh, yeah. Oo. Kasi yung mga nagsasakyan doon, men, ibig sabihin may pambayad ka. Yung biro yung parking fee lang doon, Parking lang. $45 flat na yun ha. A day. Yeah, a day, 45. Di nawala na kagad yung isang oras mo kung alam mo, kung nurse ka, whatever. Oh. Ano pa yun ha? Kasi doon sa Mount Sinai, meron kaming parking ng mga empleyado. Pero may flat rate sila, may discount na yun. Oo. Kahit na empleyado ka. Oo, pwede. Kaya lang, kung gusto mo na sa kalsada, kaya lang, every lalagyan mo ng token, biro mo yung $3, 1 hour lang yun. Ano. Oh. Kung hindi mo nakalimutan mo pa, may ticket pa, di patay ka lalo. May penalty. Kaya wala masyadong nagsasakyan. Oo, wala talaga. Kaya doon parang halos kala mo, pantay-pantay sila yung mga tao dun. Dahil lahat, kahit nagsasubway. So gaano kalayo ang ano mo dyan, driving? Ito, Ilang minutes? ay, ano lang, Lapit lang. dyan lang, Alondra lang eh. Mga 8 minutes, nandun na ako. Wala kang light? Meron. Meron yan. Meron ito. Pag pinatay ko, Tapos ano yan, parang pwede kang... pwedeng pag naubos na yung baterya, pwede mo ng manual. Pero sa Meron. Costco nga, Ayan. Kagkano? meron din ako Rucos yung Rucos na ano, scooter. Scooter Baling nga pang trabaho dyan. Oo, Nung okay nag-lock din. Nag-lock kay starter na. Hmm. So, diyan mausar. Diyan may isang old nga logan ko, inted na dyan di handyman main. Mano, ilan na anak nyo? 5. At least, di ba kayo may mga trophy na? Ako, wala Kag-grad war na yung isa, nag-pamot din, nurse mo din. At least 20 good. yun. Dadarakal di ko pingko. Mas malaki pa sa'yo. Adayo okay na. Darak nga magbagay. Lalaki. Lalaki. Google Pay ka pag Ay, hindi ba pwede. Ako pa rin Google Pay. Yeah. Wala, Wala pag- pa sa kanya, 5'8". Yung isa Lalaki. yung Gano'n. O kasi dito iba kain talaga eh, no? Sinabi mo. Hindi talagang kahit noon naman Hindi, makikita pero mo. yung Hindi, puso iba- sabagay, no? Hindi, pa rin yung iba- puso, lumaki ng todo Burger eh. kasi laki ka. No. Lao. Yung mga Growth hormone. Kanya Oo, kang kanak laki sa for talang. steroids ba? Steroids. Talbos ka mo. Correct yun. Nakain na chicken, mga may mga Pero- steroid. Pero yung mga sa atin naman na laki, sa sakit naman, Ay, yung mahirapan. system oo. na niya. Nag-COVID kasi ako eh, kaya Andiyan ako ka na nawalan COVID? ng Pina-COVID ka? trabaho. Oo. Oh, No, tama Hindi ka. ka protected. Hindi ka protected. Hindi, nung kasagsagan ng COVID sa New York, that was 2020. Yeah. December yun, February. Start na ng February. Oo, March. February. Oo. March, April, May ako nag-COVID eh, May. Kaya nung nag-COVID ako, kwinarantin ko, sasalubak ko ng Sakyan ka? sakyan. Oo. Oo, ay. Naiiyak talaga ako. Ay, malamig. Oh, winter time yun, men. Ano na. Bakit doon ka? Ayaw ko nga mahawa yung sa bahay namin, te. Siyempre, Ay, paano yung lamig? Naka-aircon? talagang may heater ako dahil yung saksakan naman, Malapit na. gumawa ako ng heater. Saan mo sinaksak yung heater? Doon sa Sa labas? sa may kasi may garahe doon. Oo. May saksakan na may outlet naman doon. Tapos ang ginawa ko lakay, bumili ako 3 days di COVID positive. Alam ko positive na ako ng COVID noon eh. 3 days pumunta ako ng Home Depot, bumili ako ng portable na oxygen. Tapos Meron pala doon? gumawa ako. Sarili mong ano Oo. ah. Alam mo yung Coke litro na yung 1.5, hinati ko yun tapos binutasan ko, nilagyan ko ng hose. Pag hindi na ako makahinga, kasi natutulog kami, parang kala mo may sumasakal sa'yo. Sabi ko, ang tatanga ng mga, dapat na dami namamatay. Yung pala, dahil pag hindi ka na nakahinga, doon ka na machochok, doon ka na mamamatay.
Kaya dapat Ang yung ginawa suob ko mo nada eh. Hindi, Suob. hindi. Alam mo, ginawa ko, suka lang, lakay. Suka, yeah. Suka, tsaka yung laya. Yung luya, pinipit ko. Pag matutulog na ako, Ayan, ginagawa ko ng candy. lalo na Kasi pagla- pag inubo ka o magsalita, hindi nga ako yung kapatid ko nga eh. Suka. Text ko lang, anong ulam natin? O sige, dala mo na ako. Iiwan niya na yan dyan, lalabas Oh, na ganun, ako. hindi ganun, lahat sila na Okay ganun. na. eh. Paano bathroom mo? Hindi. Ano, pag dun sa papasok ko sa loob, mag-aalisan sila tapos i-disinfectant ko na naman. Ganon, lalabas lang ako ulit. Eh, sila natamaan-tamamin siya langaan. Di ba natin sukakin ang arat? Oo, yun, malakas yun. Dahil syempre, alcohol yun eh. Masisira ang virus nun, men. Talaga, totoo ako. Eh, hindi na kasi Suka ako, lalo na. hindi na kasi ako umiinom eh. Apple cider. Oh, ay ako, sukang Ilocos Pwede. talaga. Minumumog ko sa umaga. Tapos pagkamumog ko, ito, Hindi tapos mo iinom ako inumin ng mo pa. konti. Oh, hindi, saka ako iinumin. Oray ito mahilig ka sa suka eh. Oh, kasi Ito yung yung kasi nung unang COVID, ang tinitira, respiratory. respiratory. oh, Pero ang ginawa ngayon, ang, iba na- ang iba na. nangyari sa akin, diarrhea te. Talagang 3 beses akong dumudumi tapos ang sakit ng mga buong katawan ko. Hindi ako walang panlasa yung ano mo. Yun ang symptoms eh nung una eh. Tapos ang unang sumakit yung ulo ko tapos nagka-sinus hindi naman kabagay siguro dahil nag-change ang weather kakong gano'n. Abay bigla nung nagka-tonsil na ako, ay iba na to. Nung nanunod na ako, puro COVID. Biruin mo, ito yung bahay namin, nandiyan lang yung Elmer's Hospital eh. Yung mga bangkay lakay, itinatapon na lang na gano'n, diretso na sa ano. Sa ano? Morgue yun, hindi, sa ano na, sunugan na. Sunugan oo. na. Wala kasi sobrang dami. Grabing natakot ako noon. Ang ginawa ko, sabi ko, may napanood ako. May nakita ko katabi niya oxygen, puta, oo nga, kasi hindi ako makahinga. Bumili ako ng portable sa Home Depot. Nakamas pa ako eh. Bumili ako magkano lang yun, $12 or $13, parang ganun Meron yung isa. pala sa beef. Oo, yung maliliit lang te. Tapos nag-improvise na ako, bumili ako ng hose. Do you have a hose? Yung hose ng panghulog lakay. Tapos Pwede. binutasan ko. Pangsukat. Binutasan ko tapos nilagyan ko ng ano ba to? Glugan. Tapos inisil kong gano'n. Pagka hindi na ako makahinga, ano na rito. Yun ang ano kasi nung una binubuksan ko pa yung pintuan para huminga ako eh. Ganun ka na. Ganun. Sabi ko umiiyak ako eh. Sabi ko kung kukunin mo ako Lord, huwag niyo na akong pahirapan kakong ganun. Ang hirap talaga noon nung una. Buti nga ngayon at least meron ng vaccine. Hindi na ganun ka Hindi na nga kalala. May mga nagko-COVID pero hindi na katulad ng ano, more on ano na sila ngayon, body pain. Yung sa respiratory hindi na ganun. Hindi katulad noon talaga. No, biruin mo, saan ka ba nakakita? Natutulog ka, biglang hindi ka makakahinga. Yun ang grabe. Tapos biglang okay, tapos mamaya wala na. Kasi yung chest pain, yung siguro parang sa tingin ko sa dugo yun eh. Umaano yung dugo mo, bigla kang yun ang tingin ko hanggang machochok ka na, dun na namamatay yung mga pasyente. Makaangas. Nakuha ko siguro yun nung nagdi-deliver ako ng mga pagkain. Tapos kasi kuminsan pa yung dun sa pag naghahakot na ako ng mga cart, yung mismong food truck, makakasabay ko yung patay. Patay dun sa elevator. Syempre elevator yun. Ang hininga mo. Kahit sabi mo nakamas ka, ang dami namin na COVID. Tapos pinababalik ako, hindi na ako bumalik, natakot na ako eh. Ikaw ang umayaw. Oo. Tapos tinerminate na ako, yun. Nung tinerminate na ako, nag-compensate na ako, kumuha ka na ng employment. Kaya nga, meron ng time. Para ka na rin sumiswell. Kaya mas maliit dahil i-deduct yung tax. Survivor Ba ka. yun? Meron yun, te. Kasi pag employment, i-ano mo yung city tax saka yung federal. Pag pwede mo hindi rin kaltas. Kaya lang magbabayad ka end of the year. Kasi sabi ng iba, mas malaki daw ang nakinikita nila ng mga unang time. Hindi kasi may bukod pa dun sa ayuda yung pinaka Wala nga nagtrabaho. wala. Kasi mas Tapos malaki pa nung daw ginawa ng taga New York, pagbabalik ka sa trabaho mo, may every week ka na
dagdag sweldo na $100 every week. Additional. Di ba meron Oo, din? additional yon. Kung nagsasakyan ka naman, yun yung mga gas, free gas, yung mga ganun. Depende sa ano eh. Ang paano lang yun. Oo. Hingga. Para bumalik ka lang. Oo. Mga frontliners ang tawag nila eh. And syempre, kukunti na lang siguro natira noon sa amin. Ay, hindi na ako bumalik. Sabi ko, hindi na. Mamamatay ako dyan. Eh, Okay. natakot din kasi ako eh. Nila kita. Sige, lakay, Juan. Thank you. Sige nga Ayan. lesson learned nila kay. Yeah. Ay, may experience na. Ayan. Okay, lakay, Bon. Sige. Okay, Bon. Ingat lakay. Bon, adala kang katangan. Oo. Yan si Lakayski. Okay, yun ang ating si Lakay, yung experience niya sa sa New York. So sana matulungan din natin siyang makapasok sa hospital. So kaya yun, tulungan natin yun. Dito na yung delivery natin. Oh man, all pigs are the big ones inside. Yeah, it was inside, yeah. Yeah, how are you, brother? I have one 69 for you and one 67. The 67 I'm charging you a... What happened? Oh, that's cute. Yeah. Adorable, right? So, okay. Yeah. You have packs, bro? You want to take that box? His total was 716. Okay. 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 Come Over here. Okay. Oh, it's gonna be busy. Yeah. All right. So, All right. Thank you, Roy. so what about the boxes? The boxes. How much you're saying? Those are $4 for those. Take care. I'll see you later. Okay. Alright, bro. Do you need any pick next week? May palis na sila. Okay, babush. Kebab, kebab. Woo! Saan mo in-order nita? Si Ate Mini mo sa Mediterranean. Oh, siguro sa yan? Sa Hawaiian Garden? Ewan ko. Hindi ko alam kung Hawaiian Garden o what. May sala dito ha. Ba, meron palang macaroni, kain yata ko. Yung sibuyas. Yan, sibuyas, meron dyan. Antioxidant. Kala ko na, kausap mo si... Wala, matagal na dito eh. Okay. Ano naman dito ito? Chicken? Yeah, chicken. Chicken. Korean barbecue. Namiss ko tong bahay dito ah. Tagal din nga ito. I know. Isang kayata, di ba? Isang tao dyan. Hindi, halos yata magdadalawang buwan. Okay. Mag-isa, May pansit, may sibuyas. Yan nga, mula pa kanang kami nagluluto ng pansit. Tagalog. Sige, kaya pa. Sabay tayo. Hindi nanginayang si Manoy na i-send sa Mindoro ng yung sa regular truck kasi sinisingil ng parang upo ng tao ba dito? Parang 1.5 ba? 1,000. Eh dalawa. Sabi niya ay makadalaw na rin ay niya ngayon doon. Umili siya. Tapos sabi niya ay, laki-laki daw nung binili niya ay nung yung mga